pumasok kasi si anong lalaki, sa lalaki. Pinunta ko, ako, hindi ko makita ang liit. Sabi ko, huwag mo nang takpan! Sa buhok mo palang taklog na. Naka-arte ka, alam mo, lalaki ng ari. Kaya sabi ko, hindi na ako papasok sa CR ng lalaki, mapapaaway lang ako. Kaya nagpunta ako sa CR na lang ng babae. Mababait naman yung mga babae, hindi naman sila nag-react. Pero syempre, nagpa-girl ako. Sabi ko, paano ba naman ito? Ang hirap. So nagpunta na lang ako sa cubic kaya para hindi ako makita. Pag sarap ko ng pinto, ang baba ng pinto, kita rin yung ulo ko. Sabi ko, ba't gano'n umihi yung babae? Patanik ko. Sabi, ay, paharap pa. Tapos umupo ako. Pag upo ko, yung ulo sumaksok sa tubig. Ang nakabakas. Tapos kumito pa. Tulong! Sana all. Ay, hindi na nalang kasi sila sa public place, sa bahay ko. Hi, ayun lang. So baka mabigla kayo sa mga magaganap kayo na siguro naman handa kayo. Sa 10 taon ko sa television, alam niyo naman siguro kung gaano kadumi ang bibig ko. Kaya kung meron pang hindi nakakasigurado, bibigyan ko kayo ng 10 segundo para tumayo at umuwi. I-refund ko yung ticket, okay? Para walang magreklamo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala naman. O, ulitin ko. Bastos po yung bibig ko. So baka mabigla kayo. Bibigyan ko kayo ng oras para makapag-isip-isip para makatakas sa dilubyong ito. Another 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So walang tumayo. So I believe okay kayo, no? Yes! Wala nang makakatras, ha? Kasi ilalak ko na po yung pinto. Wala nang makakalabas. Biktima ko kayo ngayong gabi ito. Dahil tinitingnan ko kasi, ano bang uri ng audience meron ako? Kasi, I love you ka ng I love you. Sige nga, kung I love you, tumalun ka nga dyan. So palagay mo, naiintindihan kita. Diba? Nagmukha kang tanga, walang nakaintindihan. Okay, kasi pag nag-perform ako, tinitingnan ko yung audience. So naguguluhan ako, iba-iba yung audience, merong bagets. Sigurado ko ba kayo, nagdala kayong bata? May Jollibee ho dun sa gilid, baka pwede gusto nyo palabasin mo kayo yung bata. Takpan nyo na lang yung tenga ng mga bata, ha? At saka hindi naman nila alam, hindi nila maiintindihan. Huwag nyo na explain. Pero hindi mga sobrang tanda, para nakakailangan na ng padasal. Parang hindi gusto, kalayaan nila, nakakapagpagaling ako ng mga karamdaman. Okay. At meron akong pakiusap, huwag niyo pong i-video yung performance. Kasi, ang daming taong bumibili ng ticket, tapos pagdating ng show, magdamag naka-video. Hindi kayo nanonood, nagbi-video lang kayo. So kailan kayo manonood? Pag-uwi. Tsaka niyo panoorin niyo yung video. Mataka ba kayo? Hindi sana nagpa-video kayo sa kapitbahay, tapos sabi ko, i-uwi mo yung cellphone ko, manonood ako mamaya. Kaysa nagpakapagod pa kayo, pumunta kayo mag-video. Di ba? Enjoy the performance. Enjoy the night. Enjoy me. Di ba? Enjoy your company. Enjoy the rest of the audience. Huwag video ng video. O, di ba si ate parang walang naririnig? Matigas ang ulo. Di ba? Sabi niya, pero yung iba pa nitong demonyong tol, cellphone niya. I-enjoy nyo ng bayan kayo eh. O ate, ayaw mo talaga. Di ba? At saka yung iba, binibideo nila, tapos i-re-record, tapos ibebenta. O, di lugi kami. Yung iba naman, ibibideo, tapos papalabas sa bahay, tatawagin ng kapitbahay, doon magpapa-entrance. Enjoy lang, hindi mo sila, walang mga hawak na cellphone, nag-enjoy lang sila. At saka, alam nyo, ang audience meron ding responsibilidad yan. Ang performer, obligasyon namin ma-entertain kayo. Pero yung audience, obligasyon nyo rin pumalakpak pag na-entertain kayo. Paano kayo papalakpak kung meron kayong dalang cellphone? Diba? Hindi na alam.